Hi guys, kumusta? So today, susubukan po natin yung bawang para sa ubo kasi inuubo po kasi ako. So nagsawa na ako sa luya kasi hindi tumatalab sa akin yun. So ngayon, tinuro ng kaibigan ko na mas maganda yung bawang kasi maganda po talaga. Natural antibiotic. Okay, so ito, dalawa lang po ito. Tapos, open po natin. Try po natin ha. Dahil maganda daw sa dugo. Pero buo ko itong kinakain. Hindi ko pinipit-pit. Kaya hindi ko talaga nalalasahan. Pero sabi ng kaibigan ko, mapait daw. Parang San Miguel. Wala kayong ganito. Pwede namang pang pitpit. Pitpitin nyo kung ano yung pwedeng pang pitpit dyan. So, yun. So, mas maganda din gumamit tayo ng mga natural bago tayo magpa-hospital. Kasi mahirap ngayon sa hospital. Hindi po natin alam kung ano. Safe din doon ngayon. So, it's better to try. Kung hindi tumalo, then, pwede na tayong magpa-hospital. Pero, I think okay to eh. Kasi hindi din ako mahilig mag-take ng mga gamot. Gusto ko natural. So, bawang daw is natural antibiotic. So, ito tubig. Kakainin ko siya. Iba nga. So, yun guys. Try nyo din. Pero, masarap naman. So, yun lang guys. Pwede niyong subukan. So, kung may ubo din po kayo, don't be panic. Gawin niyo kung ano yung pwede niyong gawin muna bago kayo magpa-hospital. Kasi, mahirap din sa hospital. Hindi po natin alam kung ano. Okay, so let's keep safe always. So, bye-bye. God bless.